What's up mga kapatid? Meron na naman akong ipapakita sa inyong product, especially sa mga mahilig gumawa ng video, sa mga aspirant vlogger, o yung mga gumagawa dyan ng mga film na ang gamit lang ay smartphone. So dito sa product na ipapakita ko, sureball ako na itong mga smartphone na yan mga kapatid, MI-enhance ang mga camera. And naalala ko before nung ako'y nag-uumpisa pa lang sa paggawa ng mga video, wala pa akong budget pambili ng mga decent camera kagaya na nakikita nyo. Ang gamit ko lang ay smartphone. So tara, umpisa na natin. So, ito ang pinadala sa atin ng Sandmarc Action Gear Lens, mga kapatid. Actually, marami silang mga different lenses for the smartphone, pero ang pinadala lang sa atin is dalawa. So, ito nga yung wide lens nila na 16mm. At ito ang anamorphic ultra lens, mga kapatid, na may 1.55 squeeze. At guys, excited din akong gamitin kasi ito yung talagang lens sa mga mahilig gumamit na may mga black bars. Yung mga cinematography yung datingan, yung mga mahilig gumawa ng mga film, guys, ito talaga yung lens para doon. Yung may mga blue flares guys o yung mga ilaw nagkakaroon ng flares, ito yung lens na yon. Kaya guys, excited din ako. At syempre mga kapatid, itong wide lens na good for talking video kagaya na nakikita nyo guys. At pinadalan din tayo guys ng Sandmarc cases mga kapatid para pwede natin ditong ilagay yung mga lens para sa ating phone. So ngayon mga kapatid, yung pinadala sa atin dito guys is sa iPhone 12 Pro Max, pero mga kapatid, available din naman yung case sa mga iba't ibang klaseng model. Sa packaging, hindi na ako masyado nagwo-worry kasi mga kapatid, sa layo ng pinanggalingan nito, nagasgasan na talaga yung box, pero it's okay. Ang importante guys yung lens. So pagbukas natin, meron tayong mini pouch na nandito at may branding ng Sandmarc at napakaganda ng pouch. Talagang safe yung lens natin. So pagbukas, ito may mini pouch ulit dito sa loob at nakalagay guys wide 16mm. So sa loob mga kapatid, wala na pong ibang nakalagay bukod dito sa keychain, okay? Na pwede mong gamitin kung gusto mong ilagay sa iyong bag or sa iyong bewang guys, okay? So sa loob, nandito yung universal clip para sa mga different phone. Okay, kung wala ka nung case. And syempre, ang iyong lenses. Guys, isa ako sa nag-dream na magkaroon nito before, pero hindi ko siya afford dati. And thank you Sandmarc. Malaking tulong to sa mga vloggers mga kapatid, sa mga gumagawa ng video. So napakaganda nung lens dito mga kapatid, ng ang lakas maka-pro, grabe no. So sa likod meron ditong kabitan at nandito guys yung clip. Kung gagamitin natin yung universal clip mga kapatid, napakadali lang naman ito guys. Iikot lang naman natin dito. You're ready to go. Lagay mo na siya sa iyong mga smartphone. Pero pinadalan tayo dito syempre ng case. Dito natin siya ilalagay. Mas madali guys at convenient. So meron namang thread mga kapatid. So simple lang naman siyang ilagay. Iikot mo lang siya. And that's it. Nakalagay na po siya kagad sa iyong smartphone and mas stable siya. So I must prefer guys, kung bibili kayo nitong Sandmarc lenses, bilhin nyo rin po yung case na para sa kanya, para guys compatible. Kasi mga kapatid natin dito sa clip, feeling ko pag kayo ay tumatakbo or whatsoever, baka mag-lose or mawala yung placement ng lens mga kapatid. So sayang naman yung sinushoot mong video, di ba? So same thing dito sa anamorphic lens natin mga kapatid, meron din siyang pouch mga kapatid, and same thing din to for sure, meron din itong clip. At ito na yung anamorphic lens natin, and here we go. Excited din ako makita in person. Ooh, pang cinematography. So for sure, excited din kayo makita yung quality nitong mga lenses na to gamit sa isang video. So tara, labas tayo. So yan, as you can see mga kapatid, gamit natin dito ang Sandmarc 16mm lens. And guys, kita nyo naman yung pagka-wide ng lens natin from the native camera ng ating iPhone 12 Pro Max. So ngayon mga kapatid natin, yan ang advantage ng mga lenses na to. Dahil guys, hindi tayo masyadong nade-distort at nakikita nyo naman guys yung paligid natin guys, di ba? Hindi naman siya masyadong fish eye and mukhang natural pa rin. Ang layo natin sa ating camera, it's almost 1 meter guys. And guys, tanggalin natin in 3, 2, 1. So ngayon guys, hawak na natin dito yung Sandmarc 16mm lenses. And mga kapatid, kita nyo naman yung pinagkaiba. Medyo nag-shrink tayo at guys, that's the native camera of the iPhone 12 Pro Max. Same distance, almost 1 meter away from the camera. And mga kapatid natin, nakita nyo naman, wide pa rin naman siya. Pero mas maganda pa rin yung ating datingan if you want a 16mm wide lenses mga kapatid. Mas okay yung bumibili tayo ng mga ganitong lens. So ito naman yung mga sample shot natin mula sa lenses ng 16mm plus the native camera ng ating iPhone. And then, sinubukan ko naman po gumawa ng mga video gamit ng 16mm. Pero mga kapatid, medyo shaky lang kasi guys, handheld lang ang ginawa ko dito. So guys, tignan nyo ito.
natin itong anamorphic lens mga kapatid. At ito guys, hindi ito magandang gamitin for picture. Maganda to talagang gamitin for video. At guys, ito yung may mga black bars, okay? That's why meron siyang 1.55 squeeze at meron siyang 1.33 squeeze. So, yan yung mga lenses mula dito sa Sunmark, guys. So, kayo, anong tingin nyo? Maganda ba? Worth it ba? Nag-enhance ba? May pinagkaiba ba? So, mga kapatid, gusto ko pong marinig ang mga side ninyo. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba. So, syempre, makikita rin ng Sunmark dito yung mga opinion ng ating mga subscribers. So, mga kapatid, maganda rin yun na feedback. Pero ngayon, guys, ito, punta na tayo dito sa aking side. So, first, mga kapatid, like what I said dun sa umpisa ng ating video, matagal ko pong pinangarap na makabili ng gantong lens dahil nag-umpisa lang din ako sa smartphone nung ako ay nag-uumpisa gumawa ng mga videos. Pero yun na nga mga kapatid, hindi natin afford ito hanggang sa nakaipon na lang ako na nakaipon hanggang sa may dumating na blessings at nakabili tayo ng decent camera. Pero mga kapatid natin, para sa mga aspirant vlogger na hindi pa kayang bumili ng mga magagandang camera pero meron kang smartphone, sobrang worth it po talagang bumili ng mga ganitong lenses. So mga kapatid natin, sobrang daming lenses na pwedeng mabili sa market. Nandito yung mga fake and whatsoever. Pero mga kapatid, ang Sunmark ay isa sa mga kilala sa gumagawa ng mga lens pagdating sa smartphone. That's why I super recommend these Sunmark lenses kung bibili kayo ng mga gantong lens para sa inyong smartphone. Kasi guys, ang pinagkaiba nila sa mga fake, itong mga fake mga kapatid natin, imbis na ma-enhance yung ating video quality, mas lalo pang ang pumapangit. Hindi lang natin makita pero pagdating sa editing process guys, pag fake ang lens mo, nasisira yung quality ng video. So mga kapatid natin, especially sa mga gumagamit ng iPhone 12 Pro Max, iPhone 13 Pro Max, sobrang ganda na ng mga camera features niyan. And then, sasamahan mo pa ng good lenses, talagang ma-enhance yung video mo. If you're using a high-end camera, pero if you're using a high-end smartphone with a good camera, and then gagamitan mo ng fake lenses, imbis na gumanda, medyo papangit siya. Nakita nyo naman sa mga sample na ginawa natin guys, ang laki ng diferensya guys nang gumamit tayo ng Sunmark lens, especially the 16mm. Ito talaga yung best lens kung ikaw ay aspirant vlogger. Again, kung gumagawa ka naman ng mga cinematography or mga whatsoever, it's good naman yung anamorphic. Pero mga kapatid, para sa akin, best na meron ka nitong dalawa na to kasi ito yung best lens mga kapatid sa paggawa ng video. So kung gumagawa ka naman ng mga kakaibang mga video guys, pwede nyo mo naman i-check ang kanilang website, the Sunmark Lens or the Sunmark Action Gear. Guys, na nandyan sa description box yung kanilang link. Nandyan yung mga iba-iba nilang lens like the telephoto, the fisheye, anything. Nandyan po lahat. So ang aking final answer guys, super worth it ang bumili ng ganitong lens. Kaya kung magustuhan mo mga kapatid, again, nasa description box yung kanilang link. And gusto ko po magpasalamat sa Sunmark sa pagpapadala nitong mga lenses na to. Sana naman mabigyan pa tayo ng mga ibang lens, especially the telephoto kasi kailangan ko talaga yung telephoto pagdating sa mga zooming mga kapatid natin ng mga video product. And again, paulit-ulit nating sasabihin ito dahil malapit na tayo mag 100k. Baka naman mga kapatid natin, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and comment, subscribe para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!